Monday guys, magluto ko og pamahaw. Unsa kay wala naman ko ilaing lutoon. Katong nagluto ko dis nagi guys, nagluto ko og cabbage roll. Napaday ko inasalin ang gibutang sarip niya. So karon sayang man maning haning lutoon og kuan. Haning himuong torta. Kay des niagi agatuhang repolyo ana siya makaigo. Mani karon guys, ang tanawon guys og minsan ni resulta ning buhatag torta. Guys, namahaw ta guys. Mga buutan, anak sa Diyos, lit na mamahal. Two hours later. So karon guys, manamig pamahaw, unja nagsabot ming duha sa tidigna nga madto mis bakanting luti kay mangita mi dito og kanang utanon. Just kita-kits na lang guys. Kay ayan si Ate Digna guys, umakyat. Pupunta kasi kami sa bakanting luti para bukas pa kami hatiran ng konsumo sa anak ng manager namin. Ayun guys, yan ang bakanting luti sa manager namin. Yan kami maghanap ng mga gulay, mga wild vegetables. Ate, baka may ahas te. Grabe. Ara ng kalabong. Hadlok basig ni ahas, Ate Digna. Arang kamasukal na rin lugar guys. Marani sa Diag probinsya. Maragamoa, Bohol. Arang kalabong. Ayun guys, nakakita ako ng ano guys oh. Ganito. Sa amo sa probinsya guys, mao ni sa Gusahis ayun yung bunga. Ayun guys oh. Tapos ayun, nakakita na si Ate Digna ng dahon ng kamuting kahoy. Luoy lamin mi. Ngita mi kung kabuhayan din sa bakanting luti. Mao ni bakanting luti sa among manager. Mao lagi ni pa may hatdig konsumo, na may masudan. Oh, si nakakita ko nga ni dagan sa probinsya na mo nga ni. Aga mo di kay saging-saging. Yeah. Saging-saging. Ayun kasi Ate Digna, nakahanap doon sa ng saluyot. Nakahanap daw siya ng saluyot. Ayun, no?
Wait lang. Saluyot nga ba talaga yan? Yan, oo. Oo. Saluyot. O saluyot daw po. Saluyot yan. Saluyot yan. Yung klaseng makuha namin guys, na dahon na pwedeng gulayin. Dahon ng kamuting kahoy. Pwede rin malambot, diba? Saka meron pa kaming nakitang ano. Tama. Ayun pa guys, yung kinukuha ni Ate Digna. Yun yung Talinum. nagkarang talinum. Katangang giutan des na agi. Ito. Pero pati, Ito yung nga kinuha ko dati. Sumuloy na. Ang dami na. Tingnan mo, butterfly. Picture ng butterfly. ang ganda ng butterfly kayo. Wow, ang ganda ng butterfly. Natutuwa naman ako nito. White butterfly. Ate, ang cute ng mga butterfly ito eh. Laro lang natin. Siguro punta tayo dito. Parang kuha lang ito. Nanginabuhi, yung taon kami. Nakalakbay dito at ako. Kalakas yun. Bilisan na lang natin. Ay, yung kalabasa. Yung nga kalabasa, kain ko. Kunin mo, pwede yun isama sa gata. Alam, maulan na ito eh. Yan. Ito. Hindi, dito lang sa ibabaw. Hindi ko lang nakita. Meron pa doon kaya ito. Meron pa. Pwede na sa baba. Hala, ulam na. Ulam tayo. Oras ulit. Tingnan pa. Eres,